Adagla la kung sa bale. Pwede mo siya usod no kwa. Ta-chat na. Diyan mo lang. Ta-jay, bagam ta-chat mo ni kwa ni Linlin ko tayo sa tumakakuha kanya na. Ano na ganun, ante? Linlin. Lille. Di ba mo kanya na niya? Yan, good afternoon po sa lahat. Ako ay hindi po okay ang aking kalagayan. Ayan, pakisupport nyo naman po ang aking YouTube channel. Ako ay magsasilent lang. Sana huwag akong papayaan ng Panginoon. Yun na lang po ang gusto ko. Ayan po. Isa-silent live ko lang po ito dahil nandito po kasi din
Ayan guys, nagkulay ako kahapon pero mayroon pa yatang dalawa dito. Oh. Yung ako lang nang nagkulay talaga sa buhok ko. Pasensya na po. May pinagdadaanan lang po. And shout out everyone. May mga music sa ano na sa kapaligiran ko kaya i-mute ko ulit. Kung hindi lang itong tindahan ko, nagpakalayo-layo na ako. Nahirapan na ako. Ginawa ko na.
Wala po sila yung pinag-chargean ko ng ng cellphone ko. May pinuntahan sila. Nakalak yung pintuan nila. Hindi ko alam kung saan sila pumunta. Kasi marami akong titignan noon. Kaya dito na lang ako sa aking munting tindahan. Shout out po sa inyong lahat na nandito, na nagtamsak, sumuporta. Maraming salamat po. Ayoko na sanang mag-YouTube dahil less than 1 year akong hindi nag-YouTube kaya bumaba yung watch hour ko. Meron na po akong AdSense pero na-apply ko rin pero dahil less than 1 year na hindi ako nag-active, bumaba yung watch hour ko. Kaya ngayon hinahabol ko yung watch hour ko para bumalik yung dati ng YouTube ko. Kahit na 1 hour lang ngayon. Kasi dati talaga naglalib ako araw-araw kasi kung sa umaga iba, sa hapon iba na naman. Kaya na malit lang yung views para lang sa watch hour ko. Ayan, araw-araw din akong may premiere. Araw-araw din akong may may short video. Pero doon kasi sa cellphone ko yung yung YouTube studio ko kaya hindi ako maka-upload ngayon ng short video. Pero meron pa akong isa na na premiere ko bukas. Meron pang 2 na naka-standby ulit. Kasi kung wala na akong content, punta lang ako sa sa bukid, doon na ako mag-video sa bukid. Kasi ang ganda ng view. Malapit sa bundok. Malapit na kasi kami sa bundok. Hello Kapsat, Mimi Bear, Datuyak Igim Emote. Thank you Kapsat, ti suporta. Salamat Kapsat, Mimi Bear. Thank you so much. Always you are there for me. I-type mo kung madita tikwat Facebook mo ti-add ka sa Kapsat. Kapsat Mimi Bear. Facebook mo. Taipalo ka. Facebook ko kakwa. Mac Janfer. Nagbasa na ako kanina ng Bible kasi hindi ako nagsimba ngayon. Hindi ako pumunta sa church namin. Dito na ako sa tindahan. Nagbasa ako ng Bible verses. Kasi makakatulong yun sa dinaramdam ko. Walang namang makatulong sa akin kundi ang Panginoon. Kahit na gumawa ka ng mabuti, masama pa rin ang tingin nila sa iyo. Kaya ako pag may pera na, punta na akong magpa-permit dito para mailabas ko na rin yung mga paninda kong iba kasi nandito sa box yung mga paninda ko. Ang hirap maging isang ina. Kung mayroon lang kukuha sa akin sa abroad, gusto ko mag-abroad para makalayo dito. Ang problema na kasi yung edad ko, magsi-60 na ako itong year na ito. Nung umuwi kasi ako, 58, 57, magpi-58 ako noon. Nung umuwi ako. Pero pag babalik ako sa amo ko, yung bumalik ako noon, nung nagbakasyon ako, pwede pa doon kahit na maedad ka na. Basta kaya mo pang magtrabaho sa dati mong amo. Pero yung mag-start ka na mag-apply, ayaw ng agency. Kala ko makakarating na ako ng Abu Dhabi. Kasi nga yung
pamangkin ng amo ko, kailangan nila ng kasama. Imasilan yun. Ako ang naisip. Pero ang problema, yung agency, ayaw tanggapin yung edad ko. Siguro pag direct hire, okay siguro ano. Sa awa ng Diyos, malakas pa yung katawan ko. Pag may nagpanis sa akin, pupunta ako maglinis, sayang naman. Ayoko kasi yung makakatulong naman sa akin yung binabayad nila sa akin. Anong oras na sa abroad? 10. Kaya maganda rin kung minsan may cellphone ka, naglilibang ka, pag may dinadramdam ka, may sa iyo. Kaya dito mo na lang, manood-nood ka sa YouTube, tingin-tingin ka sa Facebook para sa ganun. Kasi hindi ako makatingin ngayon sa Facebook kasi nandun yung cellphone kong isa. Doon ko tinitignan yung mga viewers ko pag nagla-live ako. Kasi i-mute ko ito pag alam kong mag-music na talaga. Pag marinig ko na may konti ng music, nakamute talaga itong live ko. Kasi alam ko makaka-copyright ito. Pero may nagturo naman sa akin kung paano mag-mute, i-mute mo, ganun. Basta wag lang i-delete pag na-upload na, pag na ano na. Kasi ang ginagawa ko, pag nag-upload ako, naka-private lahat, kahit na yung short video. Kasi minsan may makikita mong copyright agad kung ipapublic mo. Kaya ako, naka-private yan. Isa-isa akong ipinapublic yan. Kasi pag just in case na copyright, makikita mong copyright, pwede mong i-delete, pero hindi pa kasi nakita ng mga tao, hindi pa nakapublic. Palitan ko na lang ng music. Ayun. Ayan, shout out sa lahat. Have a blessed Sunday. Ingat po kayo lagi. God bless you all. Ayan. Sabi nga nila pag may problema, manalangin lang kay Lord. Si Lord lang bahala. Pero minsan kasi yung parang hindi mo makakaya, na alam mo nang tama ka at sa mga ganun. Hello. Hello. Jutors channel, shout out. Thanks for coming. Di ko maintindihan ang panahon dito sa amin, sa Pangasinan. Mainit, na mahangin. Naglinis ako dito sa tindahan, lahat ng mga mga ganito, mga jar, lahat dito pinunasan ko, lahat dito pinunasan ko ng basa. Lahat ng mga tupperware ng pang-noodles, lahat dito sa mga shelf pinunasan ko. Kasi
Malikabok, kahapon na naman ang sobrang hangin. Bukas may trabaho ako. 3 araw kasi yung 3 araw kasi ang kasakit ako. Pero sa awa ng Diyos, okay na rin ako. Hindi po ako uminom ng gamot. Nagdadasal lang ako. Kaya nung nandun ako sa abroad, yun ang naisip ko. Kung kunting sakit ng ulo at iinom ka agad. Kung kunting sakit lang, iinom ka kaagad ng gamot. Ang napunta sa isip ko, paano na kung nandun na ako sa Pinas at wala akong pambili, hinahanap na ng katawang ko yung gamot. Kaya doon, kung hindi talaga, hindi ko kaya, doon lang ako iinom ng gamot. Pero pag kaya ko, okay pa, hindi pa ako iinom. Kung may sipon at hindi ako makahinga ganun, inuubo. Ang iniinom ko po ay lemon, nilagyan ko ng honey, o kaya tsaa na may lemon. Ganun po ang iniinom ko. Saka yung milk na fresh, yun ang ibinubuld ko, yun ang iniinom ko. O kaya luya, magbult ako ng luya, lagyan ko ng konting asin, parang salabat na, yun ang talagang number 1 na mga iniinom ko doon. Kahit dito sinipon nga ako, hindi ako makahinga. Hindi ako uminom ng gamot. Pag nasa abroad naman, ang daming mga lemon, ang daming honey, ang daming mga luya naman doon, maraming luya na bibili. Awan mo, at di ko. Ay, kambal, hangko muna pananda. Wow, hindi ko muna kalakmat na balay da. Nanduman yung 2 kambal. Hinahanap yung pamangking ko, hindi ko alam kung saan sila pumunta. Minsan kasi ako parang wala kang mapagsabihan, wala kang kakampi, kundi ang Panginoon. Minsan sakit talaga ng nararamdaman ko. Hindi naman ako makatawag kasi itong cellphone ko nakalive, nakakatawag sa messenger. Dala pa ni Jai? Awan matanda eh. Di babae nga ako ah. Ay! Ha? May makeup pa. When? Nalamon? Ito eh. Ay. Kaya sana alam niyo kung ano yung pinagdadasal ko, sana maging successful din ako, yung sa YouTube, kasi ako, napunta lang naman ako sa mag-YouTube nung nandun ako sa abroad. May mga naging kaibigan ako na mga kalingap partners. Siyempre, add friend yan at nag-add ako. Nag yata ako, iwan ko kung sino nag-add sa akin. Basta, naging friend ko ang isa sa sponsor din ng Kalingap. Pero hindi ko alam na siya pala ay magiging katim ko rin sa ngayon. Dahil ang team po namin ay yun po ay nasa Italy yun. Sabi niya, Ate May, sabi niya, gusto mong manood ng live ko, sabi niya sa YouTube daw. Paano pumunta sa YouTube? Sabi ko, hindi pa ako nag-YouTube noon. Sabi niya, punta ka lang sa YouTube. Sabi niya, i-type mo yung itong pangalan ko, manood ka kasi may pa-Gcash ako. So nag-stay ako noon sa live niya ni kapatid Ed. Nasa siya. Nanalo naman ako ng sa Gcash naman. Wala akong Gcash pa noon. Yung Gcash kung kinuha ko, pinadala ko sa kanila. Doon, pinadala dito sa Pinas yung napanalo lang ko. So, naging
Hindi, siyempre yung may mga ano doon nagko-comment, mga ano, hanggang sa mayroon akong naging kaibigan din na katim ko rin ngayon na siya hanggang sa magkaibigan din kami sa Facebook, pero nasa Dubai siya si Sister G. Tapos nung nandun siya, sabi niya, gusto mong ano, sumali sa aming team, sabi ko, ano yun? Para saan yun? Sabi niya sa charity vlogger. So, sumali po ako sa team. Sabi niya, ano, mag-upload ka rin, sabi niya. Kasi yun pa lang yung, ano, yung Google account mo, yun na rin ang magiging ano mo sa YouTube channel. So, mag-upload ka rin. Asan ka ba? Sabi ko, nandito ako sa bundok, sabi ko. So, tinuturuan niya ako kung paano mag-upload. Mag-video-video ka. Pag ganito ang pag-video mo, then, ano, i-share mo saan, mapunta ka sa, ano, sa YouTube. So, mula noon, naging ganun na. Hanggang sa tumataas din ang subscriber, yung, ano, dikit-dikitan, ganun. Dami kong mga uploads, mga ganun. Doon na ako na-monetize sa abroad. Noong 2022 yata ako na-monetize or 2023. 2024 dumating yung AdSense ko dito sa Pinas. Kasi lagi kong pinapalo up nung nandun ako sa abroad. Kung dumating na yung AdSense ko, sabi nila dito wala. Kaya nung umuwi ako at hindi na ako nakabalik, dito na dumating yung ano ko, AdSense ko. So, ni-apply ko naman. Dahil nga ang watch hour ko noon ay more than 4,000. Bumaba nga lang po dahil nga a year na hindi ako nag-uploads at hindi ako naging aktibo sa aking YouTube channel. Pero ngayon, salamat sa Diyos dahil umaangat naman ang mga subscriber ko na at mga views ko dito sa live. May nakita pa ako na mga views, more than 500 views. Okay na sa akin yan. Ngayon, may mga 100 plus, 200 plus, okay na sa akin yun. Kaya lang yung mga uploads video ko, yung mga upload videos pala, ay ano, yun lang umababa. May 7 views, 10 views, mga ganun lang. Pero okay lang. Pero yung short video ko naman, minsan may 1.6, 1,600, 1,500, mga ganun, 1,900, yung mga short video ko. Pero okay na yun. Pero ang gusto ko lang yung talagang ano ko yung watch hour para sa ganun ay, kasi ang ano ko noon, ang earnings ko na doon ay mahigit na $12 noon yun. Eh kung naging active ako hanggang ngayon, siguro hindi lang ganun ang nandun na sa sa earnings ko doon. Kaya ako ay matyagang araw-araw akong nagla-live, silent man o hindi, para sa ganun ay ano naman, madagdagan yung watch hours ko. Pag nandito na ako sa tindahan kasi, ayan, ano na ako, nagla-live, kahit na hindi ko nakikita, kung minsan nakahiga ako, sige pa rin, kung ano na yan, ang mga ano, kasi dito lang sa tindahan, kasi dito lang ako may, ano rin yung bang peace of mind din dito. Pag tinitignan ko itong mga ano, konti lang itong nilagay ko ngayon kasi, ano, niles ko, kasi magro-rolling yung mga magpipermit dito sa amin, hinintay ko na lang sila para dito na ako permitan, hindi na ako pupunta sa munisipyo. Kaya yung ibang mga juice, mga ano, mga gravy, mga ketchup, mga dilata, chichirya nandito sa box, saka mga sabon. Kaya less lang ang nakikita dito kumpara sa dati na inilagay ko lahat talaga. Mga sardinas, mga corned beef, meatloaf, nakatago. Ang itlog ko naman din naman makikita, nandito naman. Ayan, mga noodles, nandito naman, din naman nila makikita. Ay, may support pa pala ako doon. Ayan,
po sa ano. Carmila, pakibabang man nagay soft drinks ko, EJ, freezer, ikabil mo dyan, tirep. Thank you. Ayan, para makapag, ano, salita ako. Nangawit na kasi ako dito, kaya ganito na lang ang posisyon ko. Ayan. Ang buhay talaga. Kaya sabi ko kahit na naging crisis doon sa pinuntahan kong abroad, at least mayroon kang hinihintay 20k 20k every month. Dito ang hirap hanapin ng 1,000. Maghanap dito ng pera kung hindi ka masipag, wala talaga. Doon kasi pagtrabaho ko man o hindi sa abroad, pares din yung kikitain mo ng buwanan. Dito pag hindi ka gagalaw, wala talaga, wala kang makikita talaga na pera. Kung sa abroad, just in case na wala silang pakain, yun lang, magaan lang ang trabaho. Doon lang naman pag maraming bisita, kung araw-araw silang magbisita, doon ka lang mapapagod. Pero pag wala naman, nakaupo lang, nakahiga, ganun. Dito pag nahiga ka na, naupo ka, wala na. Wala kang earnings dito, wala kang talaga. Hindi gaya dun sa abroad. Kaya yung mga ang sabi ng kapatid ko, tignan ko lang po yung kapatid ko. Tignan ko lang po. Pasensya na po. Sinagot ko lang yung chat ng kapatid ko. Importante lang po kasi yung para sa father ko na. Kasi yung father po namin din ay may prostate po siya. Kaya dati daw kasi yung nasa abroad ako, yung maliliit pa yung dalawa kong kapatid sa ama, ay may kidney na daw si tatay. Kaya yun po na findings na kidney failure. At dahil 87 years old na siya, meron na rin siyang iniindang mga sakit. Kaya naawa rin ako sa kanya. Dahil alam ko masakit daw, hindi daw siya makalakad. So ang ginawa ko, ako sa kanya, pumunta pala akong bumili ng gamot niya, tapos pinainom ko na siya. Kung nasa abroad din sana ako, makapagbigay din ako sa kanila ng tulong pinansyal. Kaso nandito ako, ang maitutulong ko lang sa parents ko, yung tatay ko, ay yung pagdala sa kanya sa ospital. Pupunta siya magpa-ultrasound, magpa-x-ray, magpa-laboratory. Andun ako nakaalalay sa kanya, kumuha ng gamot, bibili ng gamot. Yun po ang naibigay kong tulong sa aking ama. So pasensyahan nyo na po ako dahil nag-iimot po ako. Ayan. Kasi magla-live lang po ako ng 1 hour. Mayroon pang 20, hindi,
Oh, may 18 minutes pa. 18 minutes na lang para ano, kahit na 1 hour lang yung ano ko, okay lang. Kasi dati-dati naman ay 5 hours pa ako nakaabot, 4 hours, 3 hours, 2 hours. Pero sa ngayon, dahil makipag-communicate ako sa aking kapatid nandyan kasi sa messenger. So, baka may sasabihin siya tungkol sa father namin kasi sabi niya kahapon, mag-ano na ako ng schedule para ano, magpa-ultrasound. Kasi pag mag-ultrasound yung father ko ay kailangan niyang mag-fasting din para makita daw lahat. Kasi ibang bayan din yung pinuntan namin, bali mula dito sa amin papunta doon ay 3 oras, ay 3 bayan po ang madadaanan. Kung manggagaling kami dito sa amin, isa na dito sa amin, hindi ko na ika-count. So sa susunod na bayan, isa, mayroon pang isa. Yung pangatlong bayan doon po yung hospital pinadala namin kailan yun. Kaya first week ng January. Pero tinanong ko naman sa doktora kung kasi nagbigay siya ng referral para sa laboratory at saka sa ultrasound. Sabi ko kung babalik kami doon. Kasi yung mga resita niyang iba, 5 days lang, ubos na at okay naman yung kalagayan ng father ko. Pero kahapon, yun na naman, bumanat na naman, masakit na naman yung tagiliran niya. So, bumili ulit ako ng pain reliever saka yung muscle pain. Pang 3 days lang yung binili ko. Pero mayroon siyang pang 3 months na prostate na gamot para sa prostate niya. Ayan, hinintay ko lang dumaan dito yung secretary doon sa pinag-ultrasound para ako ng araw kung kailan available yung doktora. Sana bukas hindi kasi may drone akong trabaho diyan sa kabilang bahay. Kaya kasi 5 kaming magkakapatid, puro babae kami. 3 kaming babae sa unang asawa ng tatay namin. Ako po yung bunso. Ang panganay po ay nag-abroad din noon sa Hong Kong, pero nung umuwi siya nag-asawa, tapos bumalik, buntis na nang bumalik siya pala doon sa Hong Kong. So nung balikin na yun siya, umuwi siya ng anak, hindi na siya bumalik mula noon hanggang ngayon. 64, mag 64 years old na siya, yung kapatid kong panganay. Kasi ako at yung kapatid kong nasa gitna ay magsi-62 sa March. Yung kapatid kong panganay magsi-64 sa February. Ako naman magsi-60 sa May. So dapat sana sa April para 2 years ang namin. Ako magsi-60 na rin. At may 2 kaming kapatid sa ama. Yun ay nandun sila sa Emirates. Pero may mga anak naman silang binubuhay at silang bumubuhay sa aming mga magulang. Kaya yun na lang ang naitutulong ko sa aking magulang. Yung pag nila sa mga health nila, kung dadalhin sa center, dadalhin sa ospital, yun na lang ang naitutulong ko. Sabi nga nila, buti nandito daw ako at may nag-aasikaso. Minsan din, kasi pag nandito na ako sa tindahan at may pasok, yung si mother, sumasama dun sa school kahit na malaki na yung pamangkin ko kasi meron silang kasama dyan sa bahay. Yung pamangkin ko na anak ng kapatid ko na nasa Emirates.
Naka-off pala yung cellphone ko na may Gcash. Paano niya ipadala yun? Baka nagpunta sila doon sa ano, sa kapatid, sa bahay ng kapatid ko kaya. Ngayong araw pala ay ano, birthday ng bayaw ko. Diyan os yung kapatid kong panganay. Oh. Pero wala naman siyang sinasabi kung maghahanda, baka magbibigay na lang kung magluluto sila or kakain sila sa labas, ewan ko. Kasi yun nagpunta muna sa church nila. Yan, may mga tao pa dyan sa church namin. Yung mga ano, kabataan. Yan yung hangin, oh. Tignan nyo, papakita ko. Ayan. Yan. Kumot po yan. O, kaya yung hangin, oh. Tignan nyo. Oh. Ayan. Tignan nyo yung hangin. Ano, dito ang sarap po yung hangin dito, oh. Mamaya yung maliit na tolya doon, ilagay ko dito kasi dito rin yung, ano, yung araw. Okay, nagpunta yung, ano, tignan ko si Diving ko kung dumating na sila. Wala pa sila. Nakabukas naman yung pintuan nila pero yung ano nila, try kong buksan sa likod. Wait lang po kasi bubuksan ko sa likod kung bukas yun. Kasi kukunin ko lang yung cellphone ko. Ayan. Wait lang po guys.
yung mga tinutulungan ng aming grupo lalo na si Sir Rui. Maraming nagpapasalamat. Kasi kung maganda yung performance mo sa kanya, bibigyan ka ulit, gano'n. Kaya ako nga hihingi ako ng tulong para sa kwarto. Kailangan namin ng mga yero, tsaka kahoy. Kasi yung dati ng kahoy dahil tumulo noon, ay nasira yung pang taas nun, yung 2x2, yun ang nasira. Hindi na pwede. Dahil yung tulo talaga ng mga batya ang nilalagay ko noon. Kaya yun din ang nilalapit ko. O, 27 na lang. Hintayin ko lang na 1 hour. Then, 1 hour, 10 minutes na lang or 5 minutes para magkapag-alam na ako. 1 hour and 1 minute na. So, pagpasensyahan nyo ako kasi short lang ang ngayon, ang live. 1 hour lang. Dati inaabot ako ng 2 oras, 3 oras, 2 kalahati. May 4 ba, may 5 nga kung bagong charge yung phone ko. Kahit na 5 hours pwede. Pero kasi ito, lubat na yung ginamit ko, kaya lubat na rin. Kaya hindi ko nahintayin pa na na lalong malubat. Hintayin ko lang na kahit na 1 hour, 5 minutes lang. Ayan, 1 hour, 1 minute na. Saan ba sila nagpunta? Sa tayo kaya hindi ko makuha yung cellphone ko, naka-off pa na yung cellphone ko ng yung niya, yung data niya, yung wifi, yung naka airplane mode, kaya walang makatawag doon. So 3 minutes more and then ako magpapaalam na para makahiga na ako dito, nangangawit na ako. Dati kasi pag iniiwan ko ito, wala ako dito. Lalo na bukas busy ako. Hindi nga ako makapag-support kay sir ng niya, live niya. Kasi doon iba naman hindi sakop na yun ng kung magla-live ako doon, baka hindi abutin yung wifi sa pagtrabaho ang ko dyan. Pag dyan sa kabila, pwede siguro. Ayan. Sana dumating na rin sila para makuha ko na yung cellphone ko. Kalimutan kong i-on kasi yung Pero yun siguro madaling full charge kasi naka-off lahat. Kasi pag ginagamit mo sa internet talaga, naku, ang galing malubat. Pero pag lang, walang internet, talagang kahit na maghapon, magdamag mo paggamitin. One minute na lang.
Pag 'di ba pag may permit ka na ilabas mo ng Panguindano kahit makita nila o na marami na. O at least makikita na nila. Kaya sana makakuha na rin ako ng permit in this next week. Kasi ngayon Sunday. Sana may magpahiram sa akin ang pagpa-permit ko. Pero pag first time lang naman mas mababa pa. Pero pag kasi pag yung new renewal lang, ayun malaki nang babayaran mo talaga. Ayun. So, hanggang dito na lang mga kapatid. Thank you so much sa mga nag-support. Maraming salamat sa inyo. At sana'y gabayan kayo lagi ni Lord. Pagpalain po kayo lagi. At si Lord na lang bahalang magbalik ng siksik liglig at umapaw na biyahe sa inyong lahat. Thank you so much sa lahat. Ayan, kung sino man kayo ang nandyan lahat. Thank you so much. Salamat. Happy Sunday to all. Bye-bye!